Ito, ngayon tuturo ko sa inyo kung paano magpalit ng filter ng Skywing 5-stage alkaline water purifier. So, ayan, nakikita nyo naman nakakabit pa siya dito sa faucet. Ayan. So, umpisahan na natin. Ang gagawin natin is tatanggalin muna natin ito. So, ganun lang kadali. Ayan, sa nakikita nyo, ayan, iba pa yung ito yung original na pagkakaayos niya. Ito yung PP filter, GAC UDF, CTO filter, UF filter, tapos post GAC filter. So yung bagong filter natin, iba na yung design. So ang pagkabit naman nun, pabaliktad, dito yung PP filter, pag ganon. So ayan. So, ayan, kung makikita nyo, iba yung design ng bagong filter natin. So, kaya siya iba kasi alkaline na itong bagong filter. Ito kasi yung unang labas nila is mineral water lang talaga. So, ito yung alkaline. So, ayan, iba na yung packaging niya. Pero, same function lang din dun sa dati. Same process. Pero, iba lang yung arrangement niya. So, imbis na dito yung PP sa right, dito siya magsisimula sa left. So, ayan, papakita ko sa inyo yung old setup at saka yung new setup. So, ito yung old setup. Ayan, makikita ng post, GAC, UF, CTO, GAC at yung PP filter. Tapos, ito naman yung gagawin natin sa bagong setup. PP filter, UDF, mineral filter, UE filter, tapos yung T33. So, ayan, ikakabit ko na yung bagong filter. A few moments later. Mapansin nyo, meron siyang parang pinaka-gray. May gray siya dito na parang bilog sa ilalim. Ito. Hindi pa kilapit ng video para makita. Ayan, meron siyang parang gray dyan sa ilalim. Yan, oh. So, kailangan ma-press nyo yan bago nyo maiangat to. Kasi pag hindi mo pinress yan, kung hindi nyo parang liligwatin yan nung screwdriver or kahit anong flat na bagay na kasya dyan, hindi nyo ito matatanggal. So, ayun. Sa ngayon, meron ako nakitang gunting. Yun yung gagamitin natin na pangligwat dito sa sa hose na nakakabit sa kanya. So, ayan. So, ganito pagtanggal. I-press mo lang to tapos sabay hugot. Ayan. So ngayon gagamitin ko tong gunting pangligwat dito. So ayan, para matanggal siya. Ayan yung gagawin natin. Then same process din dito sa baba para matanggal. So, ayan, tanggal na. So, ayan. So, tanggal na yung unang filter. So, papalitan na natin ng PP filter. So, ipa-fast forward ko na lang to para hindi kayo mainip. So, ito tatanggalin mo lang yung cap dito. Ayan. Tapos, plug and play lang. Ganun kadali. Same din dito sa baba. Once na nakapasok na yan, hindi na yan siya basta-basta matatanggal. So, same process lang pagtanggal. Ito yung PP filter.
tapos yung UDF. So kanina, kasi yung setup kanina, dalawa yung hose dun sa UF. So baka malito kayo, ang ginawa ko, nilipat ko lang siya dito, pati yung dalawang socket niya. Yung naka-built-in naman yung socket niyan, kaya madali naman ilipat yan. Yung hose naman mahaba, tsaka ayun, kaya naman niya mag-bend. Hindi naman siya naapektuhan yung flow ng tubig. So, ayun, lagay ko dito yung UDF, tapos yung mineral filter, tapos yung UF, yung may dalawang nozzle sa baba. And then, itong T33. So, yan yung bagong setup ng 5-stage alkaline water purifier natin. So, ganun lang kadali. Ngayon, sasarado na natin para magamit. Ayan. So, ang next na gagawin nyo is i-drain. Yan yung first step. Pagbago yung filter ninyo. Open muna natin. Tapos, ito, drain muna natin dito. Ayan. So, makita nyo parang may itim pa siya. Ayan, itim pa yung lalabas dyan. And i-drain nyo lang for 30 to 45 minutes. Then after nun, pwede mo na siyang gamitin. So ayun guys, so kita mo naman na nakarumi yung tubig oh. So ayan, kung hindi ka gumamit ng filter, iinumin mo yung galing sa gripo, ayan, pasok lahat yan sa katawan mo. So as you can see, very effective po yung 5-stage alkaline water purifier natin. Guys, kung magdi-drain kayo na ito, maganda isabay nyo na rin tong main faucet. Ayan, para sigurado. So, drain lang for 45 minutes. And then, pwede mo na siyang gamitin pagka malinaw na yung tubig. After ng 45 minutes. So, doon lang nagtatapos yung ating video kung paano magkabit ng replacement filter dito sa Skywing 5-stage alkaline water purifier. So, ayun, please like and subscribe na rin kung nagustuhan nyo yung ating video. Thank you for watching.